Breakfast tayo guys. Good morning. Ito kahapon niluto ni Sel. Dinner nila kagabi. Hindi na kami nakapag-dinner. Breakfast namin ngayon. Right. Yeah, sinasabihan ko siya na wag nang kumain sa gabi or magpakabusog. Kasi madalas siyang na-heartburn. May ma-teds na siya. Laging busog. Anyway, let's eat. May lakad kami ngayon guys. Punta kami ng Cavite. Pick up kami ng product. So, kain na muna tayo. Gutom na ako eh. Good morning again, guys! Tawa na naman siya. Ano ba nakakatawa? So, ayan, punta na kami guys ng Cavite para i-pick upin yung OBB. Sobrang benta nun sa akin guys. Compare sa Secret tapos Bihako. Kasi organic talaga siya. So, organic body bleach. Nakakagaling siya ng mga kati-kati, mga kurikong, alam niyo yun. Mga skin disease, yeah, skin disease kahit na psoriasis, tapos skin asthma, napapagaling niya kaya sobrang benta niya talaga. Ang bilis yung last time na pinick up namin doon. Ubus na. Tapos ang dami ng pending kaya ayun nagpagawa na ako ulit kay Ma'am Ses. So yun, pick upin na namin kasi ganun din, mahal pag pina-ship. Kaya punta na lang namin. Ando naman na din si Myra tsaka si Aiko. Tugtog namin ngayon. Kapanahunan pa yung bagets pa yun. Sa bagets pa yan, diba? Yep. Sila, paghahalata tuloy yung edad mo dati. It doesn't matter. I'm cute. Ayun lang guys. Sobrang Anong oras tayo nagising? 9. Kasi anong oras na din kami natulog kagabi? Alas 12. So yun. Ang saya. Tomorrow is rest day. Tomorrow, hindi. Pupunta ako sa Gloriete. Anong gagawin doon? Tatao. Siyempre, mag-a-assist ako doon. Tapos may mga din. Ayun nga pala, paano ko madadala yung Oo, di ba? Kasi yung mga big order. Ayun, nakakatuwa guys kasi alam nyo yung kahit na pagod ka, kahit na gusto mo matulog, tapos kinabukasan, makaka-receive ka ng sunod-sunod na text message, na PM sa Facebook, na tawag, yung mga sunod-sunod din ng order ng mga distributor. Ang saya pag gano'n yun at talagang bumubuhos ang order. So, nakakawala ng pagod yung gano'n guys. Parang sulit yung pagpapagod. Ayun, kasi nga per month, so mabenta, mabili. Lalo na kapag peak season na, ayun, December. And sa amin is all year round naman yung bentahan ng Dio kasi nga everyday ginagamit ng tao. So yun. Sarap no? Wala masyadong traffic pag Cavitex pala yung dinaanan. Last time kasi sa kami duman eh. Tingnan mo nga, dali. Sa Aguinaldo kami duman eh. Doon traffic. Ito na kami ulit guys. Paggas ulit. Mura ba dito? Ang gas? Ayun. 180. Nagpabaon ako ng tubig. Ay, sorry. Kasi inom tayo ng ating Laxcent. Laxcent. Yan. Hindi. It's Laxcent. Dali natin scent. Sesame. Sesame. Tatlo, apat. Dalawa lang. Bakit? Baka masyado ka mamuti eh. Tapos dito yung Hindi pa mamumuti. Negrito pa eh. Okay na yan kasi malaki ka. Sabihan mo ng vitamin C, my dear. Vitamin D. Busy si madam naghahabol ng sales katapusan na naghahabol ng sales. 13-month pay na daw. Saan mga bagets? Saan mga bagets? Magkukulit guys ayan ano? Katapusan first week of Nov. Bakit wala na tayo niyan? Ay, ching-ching! Ay, ayan, nauntog siya dito. Kaya nilagyan bubble wrap nauntog ang mga bata. Hoy! Saan kayo pupunta? Ha? Saan pupunta? Po! Ariana! O sige sige, relax. Nagkakagulo dito ayan, busy naman si Jo sa pagpack. Itong mga bagets, wala lang. Palakad-lakad lang. Wala lang. Uy! Galing Uy!
Uy, ito si Pagkaya. Kita yung Pagkaya. Wala na. Wala na. Oh, ayun. Ayun, nakita niya. Sam! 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 Wala! Nana! Saan? Nana! Nana! Wala eh. Wala. Iyak na yun. Ayun! Asa na pala, Chip? Pakita natin. Guys, may bagong product, guys. Dito, si... Pastillas. Iba-ibang flavor siya, di ba, Chen? May loob. May marshmallow. Oo nga, ang sarap, guys. Pingi. Ay, ang damot. Wala nang laman. Oo nga. Ang harap, oh. Iba-ibang flavor, no? Ito, mango float, pastillas. Magkano? 140 isa po. 140 isa. Pag isang piraso lang. Pag 5, 120. O, pwede nyo pang ano, guys, panindam. Sarap, grabe. Hindi pati masyado matamis, ano. Sakto lang. Yes! Ayun na, guys, yung kay, ano, sa aming Caloocan District. Meron pa sa loob. Yun na, dami. Yay, power, wear pa. Pa, mga lodi. Lux White. Available na rin, guys, Lux White. Wear pa. Sari store na po ito, guys. Ha? May laki. Stall na bukas dito. Ay. Opo, sir. Hi, pick up. Ha? Pick up. Pick up. Wait lang, kuya. Yan. Pick up. Puka muna kayo. Ate, tayo ka, ate. Punta na kami, guys, Glorieta. Nakadaan ako ng store. Nakita ko na yung mga bagets. Nakakatawa yung mga bagets ngayon. Parang mga laruan lang na nandun palakad-lakad sa store. Ayun, nakalimutan ko yung ulam. Sabi ni mama, magbaon daw ako, magdala ako, chicken curry. Sabi ko magbaon na nga lang, kaso I forgot na naman, guys, sayang. Anyway, nagpaano naman ako ngayon. Nagpabili ako kay Zelda pang kare-kare kasi pinadala na ako ni Sis Twinkle ng bagoong, yung bagoong sa CDO ata, yung CDO bagoong. So sinendan niya ulit ako ng 2 jars. So yung sabi ko, magano nga tayo, magkare-kare. Kaya nag-ano din ako, nag-iwan ako kasi na pambili ng pang kare-kare para may dinner kami mamaya. At di ko na nakakasabay yung anak ko sa dinner, guys. Nakakamiss. Sabi yung favorite niya din kasi yung kare-kare. So matutuwa yun. Mag-grocery na din tayo, daddy. Grocery na din kami kasi wala na kaming bigas, wala nang asukal, wala nang kape. Alam mo yun? Wala nang ano eh. Said na yung ano namin eh. Yung mga grocery box namin doon eh. Daddy, isa-isang sakyan lang naman kasya rito eh. Not anymore. Kumarang sa community. Sus. Yun, tapos maghahatid din kasi ako ng stocks. Ayan o, isang ano lang. Nagkasya ko lang dyan. Sa stage talaga siya lagi dumadaan. And guys, ito G3 sa activity center. Diba? Ang dami. Mas malaki kesa sa ano, sa gateway. And dito ang pwesto natin. Second booth, tabi ng stage. Ito, mga tindahan ng ham. Tapos yun, dun tayo. 20 pesos lang. Excuse me. Oh. Ayan, ang ating booth. Kamusta? Nag-text ako sa inyo, din yung kasi sinasagot ah. Text? Nag-text? Oo. Meron, tsaka PM. Sa akin din? Oo. PM ako sa'yo. Ano ba mga cellphone nyo na yun? Ayan. Lunch muna kami, guys. Dito sa Mangan. Pataka mo mga ano nila. Food choices nila. Lutong bahay talaga. Yum yum. Ano, daddy? Okay na yan? Ayun to. Kanang dagat. Adobong pusit. Sige. Try mo? Yun ako. Tingnan mo pati ito. Parang gusto ko tuloy magluto nito, guys. Itong sarsyadong plapla. Makapagluto nga minsan yan. Ay, sarap.
Bangus berry and tausi sauce. Gigatang pla-pla. Parang gusto ko lahat. Ano, pinakbet. Pakbet. Talong. Okoy. Okoy gusto ko eh. Okoy. Tortang talong. Ito ang order namin. Pinakbet. Hindi, huwag na. Tapos okoy. Sabaw na nga lang. Sabaw. Pumili ka dun sa ano. Silingin na ba? Na porgy. Eh, ito pala may mga ano, set-set na daddy. Kaso ano to, merienda lang pala to. Oo, pwede. Nasi. Anong nasi? Bulalong baka. Prito. Steamed vegetables. Ang healthy din nila. Crab. Oo. Anong sabaw? Pork spare ribs naman. Spare ribs ba yun? Oo. Kasi kapag kasabaw, lagi kong in-order ano, either salmon o kaya bangus. Kasi sa bayabas tong bangus eh. Pork spare ribs. Sige na, sinigang na ano na lang, spare ribs na lang. Sa sampalok. Sarap sana nito yung salmon. Pero sige, yun na lang. So, yan. Sinigang spare. Pinakbet. Pinakbet. Saka tort, ayun ang okoy. Okoy. Ah. Ilang rice? Dalawa lang. Tatlo. Ito, good for ano na. Ito yung rice oh. Uy, may aligi rice. Ay, ang mahal na aligi rice. 380 pesos. Sisig rice. Steamed rice lang, dalawa. Hindi, garlic ko lang. Hindi ako mahilig sa garlic rice. Ikaw lang. Ano ka ba? Aligi. Sarap. Bibili na lang ako yung aligi na nasa ano, nasa jar. Kutyara. Okay. Yummers ng sabaw, guys. Ito yung asim na gusto ko talaga sa ano, sa sinigang sa miso or any sinigang. Tikman mo. Sarap na. Yung binanatan niya na yung okoy. Kaso maasim sobra yung suka niya. Kaya humingi ako ng patis. Let's eat, guys. And here's the gulay. Complete na. Chow na tayo, guys. Chow, chow. Pinaka-antay-antay niya leche plano. Ay, nang dumating. Napakatagal. Kapiraso lang pala. Tawa na tawa. Kapiraso lang. Aabot ba yan? Nakapagdang tabayan ang lumabas. Hati tayo. Hati tayo, ha? Aba. Ayan, ha? Hati tayo. Akin to. Ano? Ano kutsinta? Check it out. Tikman mo na, tikman mo na. Let's see. Worth it ba yung 75 pesos? 75 pesos guys eh. Super soft. Smooth pala. Smooth. You know, the texture is so smooth, but the consistency is so thick. It's Sarap nga yun. like Patingin mo. crossed with puto, rice cakes, and somewhat of the kuchinta. Eh, parang siyang may ano. Parang may, ano ba yun? Starch. Or, Somewhat like that. or may starch eh. Parang kutsinta nga. Oo, luto na guys. Ayan, pagka-uwi ko nagluto na ako. Prepared na to guys. Ako na lang naglagay ng gulay. Prepare na yung lisel. Yan. Kay! Luto na, Kay! Ayan na. Nantay na ng mga bata kanina. Pembango daw. Yummy. Wow. Yun na. Kaya ka na? Mabango? Kaya na. Kaya na kayo. Hindi mo na ako sa vlog. Oh, ikaw na. If daw siya, dito daw siya nasasama sa vlog. Oh. Hi guys! I make my project. Anong project yan? Ano, mask painting. Hey guys. Kakain na si Kay guys. Nanta niya to kanina. Type niyo sa comment kung sino mas cute. Ako, si BK. Ay sus, grabe. Nagpaano ka pa eh, no?
Siyempre, mas cute si BK, oh. Sino mas gwapo siya? Maganda si BK. Gwapo ka, oh. Tama na ito. Patayin na natin. Yan. Kaya na kayo. Ito na. Yan. Po. Patikim. Asan yung ano? Ito. Walang lasa to. Kumakain ba siya nito, sir? Bagoong. Pipan mo. Sarap. May galing ah. Oh, sige, may bagoong tayo dito eh. Bagong padala. Bagong padala. Tada! Dalawa to, diba? Ano yung isa maanghang? Regular and, ayun, yung spicy. Oh. Ay, may tira pa pala nung bazaar. May tira pa kasing isa dito eh. Ito na muna. Ay, regular lang pala to. Pwede na yung PBK. Yummy! Ito yung pinadala guys ni, ano, ni Sis. Twinkle. Reese. Bagoong. Ayan, galing kami kanina guys sa, ano, National Day. Bumili ako ng pagkarami-raming ballpen kasi inuubos na ito ballpen ko eh. Hindi lang naman ako. Sino pa? Ikaw lang naman. Dati pa. Oh, pupasok ba si daddy mo sa school? Yan, walang madami. Yan. And then, My own ballpen. sige na kayo din. Spray. Taba. Ano pa ba to? Ay, wala. Listahan lang sa, ano, sa sale sa bazaar. Upcoming bazaar kasi wala na yung, ano, paubos na. Bond paper and wala lang. Yung ganun lang. Yun lang. Kain tayo guys. It's 8 PM pa lang. Aga. Parang feeling ko ano na. Gabing-gabi na. Yes? Sige. Wala daw silang pasok bukas kasi ano? Conference ng mga teachers niya. Timpla lang ako guys ng ano, buwamera ngayon para ano. Ayan. Meat. Patayan na walang skin. Buwamera para pinaka-juice namin. Dahil busy kami ngayon, kailangan ng ano, pampalakas ng resistensya aside sa vitamin C. Let's eat! Yan, here's the ano, bagoong spicy. Kaso hindi pa sa akin okay yung pagka-spicy niya, kaya dinadagdagan ko siya ng ano eh, ng Hi, Bagnit! Hi, Groot! Ayun, pinali ulit si Groot kasi nakalabas dito. I mean, kumakain kami. Iyak ng iyak eh. Kuha tayo ng sili. Labang maliit-liit lang. Sayang kasi yan. Linggit lang. Si Megitot. Ayan, si Chris. BK. Nakikinood ng... Ano yan, daddy? Palabas na yan? Basta mga sasakyan. Kain guys. Nakapag-edit ako ng isang vlog guys. Ano? Nanonood na tayo? Sabagay kanina ka pa nanonood eh. Wait lang, patayin ko lang tong electric fan dito eh. Electric fan ako dito sa ano. Sa ibaba at malambok. Malambok. Ayun, habang nagre-render siya, load mo kami ng mga dinownload dito.